God. Super lakas ng ulan. Oh my God. Tapos talaga dito. Shoutout Cheryl Labis, malakas ang ulan dito sa amin. Yan, nakakatakot ang lakas ng ulan. Super lakas. Ang lakas-lakas sobra. Ayan oh. My God. Hello po sa inyo. Ang lakas ng ulan. Ay my God. Bakit yun? Ayan oh. Super lakas. First time to lakas-lakas oh. Tignan nyo. Wala na. Pasok na yung bibig ko lang kung okay sa bahay. Oh my God. Hello po. Ang lakas ng ulan. Gusto mag-live. Ate Cheryl. First love. Pakisabi naman kay Vampirarican. Shout out kay Vampirarican po. Super lakas. Oh my God. Hi, Ate Diana Torres, Maria Labna. Lakas ng ulan dito, first na ulan.
Wala ako, nakapasok na siya. Nakapasok na yung tubig. Yan dito. Yan o. Ang lakas. Wala na. Kawawa na. Dapat ang tubig. Diyan siya nakapasok. Shout out ko sa lahat. Hello po, lakas ng ulan. Yan. First time ko. Super lakas po. Lakas-lakas sobra. First time na magpa-ulan dito sa Pangasinan. Ayan. Harang na. So, sana matapos na yung ulan. Ayan. Indiang Tulay, salamat po sa pagpunta. Ay, Maria Lab na paki-delete po. Hindi lang busy. Sige po, Indian Tour FW. Hi, Cheers Love. Hello, Maria Lab na TV. Shout out sa'yo. Hello po sa 4 na viewers. Patapos na yung ulan. Ayan siya Kawawa naman kayo talagang pumasok. Talagang pumasok. Hoy, kunin niyo yung walis tambo. Hello po. Ayun, natapos din yung kaunting ulan. Ay, salamat. Medyo, ang lakas ng ulan, ang lakas pa ng hangin. Ay, Julian Babam. Let's connect. Balikan ko kayo agad. Ayun, sige po. Balikan niyo daw po sila, balikan ka daw niya po kaagad. Ayun, puntahan niyo daw po siya. Hi host, mga shoutout sa iyo at ng Dan up thumbs up, bonggang pasala, salamat, loves, love from Dan, Team Adonis. Salamat sa iyo, friend. Team Adonis. Ayun, shoutout kay Bambirarican, sila Melody Pag-oy, sila andyan, yung mga nandyan na nagnunood ngayon. Shoutout sa inyo ng bonggang-bongga.
Ayun, harang ulit. Ayun, welcome po.